po, pagpalain po tayong lubos ng ating Diyos na buhay. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At tayo pong lahat ay tumayo. Narito na po tayo sa huling yugto ng ating banal na gawain. Ang pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, dalhin ng ating beloved preacher, Brother Jobin Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamala Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Bumula sa iyo. Pagkataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuli sa buong magdamag ng tumalapay. Bamulat sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Bautista Almeida. Ay po mga minamalamang gagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mga komisyon pa sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin pagkasala ng puso nagsisisi sa oras nito. Pagpalay mo kami sa aming pag-aaral salita, alaysa mo yung salita, patabang lingkod sa gana ay walang magagawa. Basahan lamang, alay ka pang naman sarapan, ngunit gamitin yung dalyong papapalang espiritual. Sabi mo mga kapatid sa tako ito. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, mga antok, kasaut, in Jesus' mighty name, kasaut, in Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, amen. At tayo na po makaupo at mga po lahat sa kapitulutan ng ating pong beloved na preacher, bumat sa magandang umaga na po sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong banal na gawain, overnight prayer. Ito po ay magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At yan po mga minamati pinanguna po natin pong iginagalang minamalibang lista, Waldo Estrada Almeida. Praise the Lord. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved pastor, Waldo Estrada Almeida. At yan po sa ating pong beloved assistant pastor, Lina Cubon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. At ganun po sa ating pong mga beloved elders na kasama natin yon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Walang matutulog mga minamahal. Amen? Sapagkat umaga na. Kung titignan nyo, medyo nagpuputi na yung ating kapaligiran. Nagliliwanag na. Kaya dapat gising na mga anak ng Diyos. Kunin na po natin yung ating po mga Biblia, abang na nakasulatan, at ang ating po mga kwaderno, ballpen, at ating itala yung ating pong pag-usapang mga mensahe ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating basahin sa unang talata dito sa aklat ng Amos. Ang kabanata ay 8, talata ay 11. Amen. From the book of Amos, chapter 8, verse 11. Praise the Lord. Book of Amos, chapter 8, verse 11. Ganito po ang pagkasabi, narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoong Diyos, na ako'y magpapasapit ng kagutom sa lupain, hindi kagutom sa tinapay o kauhawan. O kauhawan man dahil sa tubig, kundi sa pagkarinig ng mga salita ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land. Nagutom, gawat, kunadamat. Not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord.
Atin muna pamagatan, mga minamahal, ang ating pag-aaral, the worst famine. Alam po niyo, mga minamahal, kadalasan sa Biblia, makikita yung mga nakatala diyan, mga minamahal, na talagang naging worst ng isang famine dahil matagal, masyado. The other thing is talagang yung grabbing devastation na nangyari. Maraming namatay. Amen? But itong pag-usapan natin na famine, mga minamahal, kaya tinawag na worst. Dahil they call it worst na spiritual famine. Pag sinabing spiritual famine, mga minamahal, hindi daw ito patungkol sa tagutom, patungkol sa pagkain or sa tubig, kundi ito'y patungkol sa pakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung ngayon, mga minamahal, tayo po ay unlimited pagdating sa salita ng Diyos. Maswerte pa tayo, mga minamahal, pinagpala pa tayo. Amen? Dahil hindi pa tayo dumarating sa famine na yon. Amen? Pero sabi nga, mga minamahal, darating. We know that these prophecies of the Bible will come to existence. Alam natin, mga minamahal, mangyayari ang lahat ng sinalita ng Diyos. At magsabing amen. Ito po'y salita ng Diyos at sinabi niyang mangyayari at kinakailangan paghandaan ng mga anak ng Diyos. Dahil maaring isipin ng ilan, ay, importante ako, ay alam ko na yan, mga salita ng Diyos na yan. Amen? But take note, mga minamahal, ang sinasabing famine dito is not about the lack of word. Hindi yung walang available na salita ng Diyos, kundi yung hearing the word. Mawawalan ka ng pakinig o mawawalan ka ng hindi mo mapapakinggan ang salita ng Diyos. Mayroong salita ng Diyos, pero hindi mo na mapapakinggan. Yun daw ang famine. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. May Biblia ka, pero hindi mo mapapakinggan ang salita ng Diyos. Amen? Meron kang nakikitang mga banal na gawain, Jesus Miracle Crusade, pero hindi mo mapapakinggan ang salita ng Diyos. Possible kung bakit nangyayari yan, because one, famine of hearing the word means chances of hearing the words are disappearing. Nawawala yung mga ngaral ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ngayon nga, tingnan niyo mga minamahal. Nasaan? Supposed to be, kasi sabi ng talata, ang buong mundo ay kinakailangan makarinig ng salita ng Diyos. Pero tingnan mo, ilan na mga ngaral? Ilan na lang ang ordained preacher natin? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mapalad tayo, meron pa tayong isa dito. Amen. Amen. Pero tayo mga minamahal, these are the truth, katotohanan na itong sinabi ng Biblia na pagkakaroon ng famine of hearing the word ay unti-unting naisa sa katuparan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Time will come, very few preachers, ordained preachers, workers to preach the word. Dadalo ka pero walang preacher. Ano gagawin mo pag walang preacher? Hahanap ka ngayon, punta ko kung saan. Gagastos ka, mas kinamahal ang diesel. Puntahan mo because you are a thirst of hearing the word of God. Sabi nga ng ating beloved ordained preacher, ang mga tao naghahanap na ng totoong pangangaral ng salita ng Diyos. Bakit? Hindi lahat na may hawak ng salita ng Diyos ay nangangaral ng salita ng Diyos. Ang kailangan ng mga taong pangangaral ng salita ng Diyos ay yung may kapangyarihan na salita ng mahal na Panginoon. Na kapag sinabi mga minamahal ay nangaral patungkol sa pagdama ng banal na presensya ng Diyos, nararamdaman, kumikilos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kapag pinanalangin mo, may karamdaman, gumagaling. Ang kanser, gumagaling. Ang mga mamamatay tao, mga kriminal, binabago ng mahal na Panginoon. Mga drug addict, binabago ng mahal na Panginoon. Yun
ang totoong salita ng ating mahal na Panginoon na hinahanap ng mga tao ngayon. Hindi lahat na may dala ng Biblia at sinasabing may hawak ng mikropono ng salita ng Diyos is really the authentic preachers of God. Hindi po mga minamahal, ibig sabihin na kapag ikaw ay may hawak ng banal na kasulatan, ay masasabing you are already the man of God. Dahil pag sinabing man of God, Diyos ang pumipili niyan. Pag ikaw ay mangangaral ng Diyos, Diyos ang pumipili niyan. Hindi sarili mo, hindi lang kung sino man, kundi Diyos ang nagbigay sa iyo kung paano gawin ang kanyang kautusan sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Praise the Lord. Bawal na magsagawa, gawain, darating ang araw, magkakaroon ng pagbabawal ng pagsagawa ng gawain or chances of hearing the word is restricted. Nasubukan na po natin yan, mga minamahal. Noon tayo po ay talagang dumanas ng pandemic. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pinipigilan tayo, pero maski na tayo habul-habulin, hindi tayo napipigilan. Pinipilit natin na tayo makarating sa banal na gawain. Iyon ang tinatawag na pagkauhaw sa totoong pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Revelations, kindly, para magkaroon tayo ng just a rewind of this. Aklat ng Revelations chapter 13, verses 16 up to 17, kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 13. 13, ang talata po ay 16 hanggang 17. Ganito po sasabi, at ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman, at mga dukha, at mga laya, at mga alipin, ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo, at nang wag makabili o makapagbili ang sino man, kundi siyang mayroong tanda. That's right. Sa makatuwid ay ng pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Amen. Ito po'y alam na natin, mga minamahal, pero don't you know that this is already existing? Amen? Amen. Yaong ikaw lang, mga minamahal, ay magkaroon ng, hindi ka pwedeng, pumunta ka ng China ngayon. Hindi, maski na may cash ka, hindi ka pwedeng kumain kung wala kang digital money. Amen. Maski na marami kang pera sa bulsa, wala ang silbi yan. Amen? O, tingnan nyo, mga ATM, yung mga card, na itong lahat na mga ito ay nawawala. Amen? Para na sa ganun, magkaroon ng proposal para hindi mawala, ikakabit na lang, tatatak na lang yan sa noo at sa kamay. Amen. Kung titingnan nyo, mga minamahal, in Venezuela, I keep on talking to them. Sa Venezuela, very rampant na ang chips sa kanilang kamay o sa kanilang noo. Dahil nandun ang kanilang lahat, account number and every information. Amen. I-search yan, mga minamahal, sa Google. Sasabihin nila sa inyo. Because kung wala ka niyan, maski na ikaw ay may pera, walang silbi yan. Unless you have that thing. Darating ang oras, ang pangalan niyan, tatak. 666. Mga minamahal, sabi ng malapastor, kapag dumating ang araw, dahil sa, despite nire-remind tayo lahat, na makinig kayong mabuti pagdating sa pangaral, pero tinutulugan mo pa rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Kung dumating ang araw, mga minamahal, dahil sa tagas ng ulo natin, dumating ang rapture at tayo ay naiwan. Ang sabi ng mga pastor, huwag na huwag kang magpatatak ng 666. Maawa ka sa sarili mo. Dahil kapag nagpatatak ka niyan, mga minamahal, wala ka ng pag-asa na magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? So, ituturing ka ngayon, mga minamahal, na talagang isang fugitive, criminal. At sa una,
hayang ka lang na dyan, hindi ka makabili, hindi mo ma-enjoy, pero later, tutugisin ka na, hahanapin ka na. Kung ngayon, kapag ikaw ay pinatinawag ng mga ngaral, kung baguhan ka mula doon sa labas, papunta sa altar ng, sa pulpit, mga minamahal, ay magmamarcha ka para lang tanggapin mo si Jesus. Darating ang araw, magmamarcha ka papunta paharap para lang tanggapin mo at yung kaparusahan na pagpugot ng iyong ulo. Amen? Kaya sinasabi ng mga pastor, kung ngayon pa lang ay yung inimbitahan ka, tanggapin mo na si Jesus. Dahil ang gagawin ng mahal na Panginoon, hindi niya papayagan na tayo, mga minamahal, ay talagang aabot sa bagay na hindi natin kakayanin. Dahil kung ikaw ay pinili ng mahal na Panginoon, pag-iingatan ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. So dapat hindi natin tinutulugan ang banal na salita ng mahal na Panginoon. Amen? Dapat, mga minamahal, excited ka parati na makinig ng salita ng Diyos. Dahil darating pala ang oras, darating ang panahon na magkakaroon ng taggutom sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Yung kanya mga mangangaral, unti-unting mababawas, unti-unting mawawala, unti-unting, some of them maybe iiwanan ng katawagan, some of them maybe sila po mga minamahal ay talagang gawin ang gusto nila. Amen? Totoo yun. At yan ang dahilan kung bakit magkakaroon ng tagutom sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Second, famine of hearing the word means Christians' desire of hearing the word is vanishing. Yun daw, mga minamahal, pagka uhaw o pagka tagutom sa pakikinig ng salita ng Diyos ay nangyayari kapag ang Kristiyano mismo, lahat ng Kristiyano gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag ang Kristiyano mismo, yung kaniyang puso, yung desire na makinig ng salita ng Diyos, mawawala yan. Amen. Amen. Totoo yun, mga minamahal. Ngayon nararamdaman na natin eh. Amen? Dati natin, nung baguhan ka, excited ka. Pagtatapos ng linggo, sana Miyerkules na. Pagkatapos ng Miyerkules na gawain, sana overnight na. Pagkatapos ng Biyernes, sana linggo na. Excited ka dati, mga minamahal. Amen. Amen. Ngayon, pagkatapos ng wala pang alas 6, tagal naman ni Brother Joven. Nababagot na tayo. Bakit? Nawawala na yung ating desire to listen to the Word of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Wala ka ng takot gumawa ng bagay against the will of the Lord. Because you don't have the desire to listen kung ano ang gusto ng mahal na Panginoon. Ano ang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kindly, Mateo, Kabanata 13, talatay 14 hanggang 15. Amen. Praise the Lord. From the book of Matthew, chapter 13, verses 14 up to 15. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang talata po ay 14 hanggang 15. Amen. Sabi, at natutupad sa kanila ang hula ni Isaias na sinasabi, sa pakikinig ay inyong maririnig at sa anumang paraay hindi ninyo mapag-uunawa. That's right. At sa pagtingin ay inyong makikita at sa anumang paraay hindi ninyo mamamalas. Sapagkat kumapal ang puso ng bayang ito at mahirap na mga karinig ang kanilang mga tainga at kanilang ipinikit ang kanilang mga mata, baka sila ay mga kakita at ang kanilang mga mata at mga karinig ang kanilang mga tainga at mga kaunawa ang kanilang puso at muling mga balik loob at sila ay aking pagalingin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat nagising sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, sabi diyan, and in that
in them is fulfilled the prophecy of Isaiah, which saith, by hearing ye shall hear, and shall not understand. Ang mga Kristiyano daw, sa bandang huli, mga minamahal, mapapakinggan nila ang salita ng Diyos, pero hindi nila maiintindihan. Amen. Amen. Makikita nila ang himala ng Diyos, pero hindi nila ito ma-appreciate. Grabe, mga minamahal. Oh, totoo yan, mga minamahal. Bakit ang Kristiyano, mga minamahal, ngayon ay talagang kapag pupuri, malutay? Bakit? Sa kanyang isip, ang pagpapala ay patungkol lang sa milyon na pera. Ang sa kanila ay pagpapala ay kotse. Ang sa kanila ay pagpapala bahay at lupa. Ang sa kanila ay pagpapala any material thing na masasabing kayamanan ng mundo ito, yun ang pagpapala sa kanila. Pero hindi nila nakikita yung kanilang lakas ng katawan. Paggising sa umaga, buhay sila. Hindi nila yan pasasalamatan sa Diyos. Kaya ang pagdating dito, malungkot. Bakit? Hindi ako pinagpala eh. Pero malakas. Maraming tao doon sa ospital, hindi makatayo, hindi makapagsalita dahil puno ng karamdaman. Ikaw, malakas ka. Hindi ba yan pagpapala galing sa Diyos? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pumunta ka ng Iran ngayon. Amen? Pumunta ka sa mga may gera sa Middle East and even yan sa Mindanao na mayroong mga insurgency problems. Amen? Hindi sila makatulog sa gabi dahil anytime pwede silang mapahamak, tamaan ng bala or missile. Amen? Pero ikaw, grabe, tulog na tulog ka, papayapang mapayapa dito sa Pilipinas, hindi ba masasabing pagpapala yan? Ba't hindi mo kailangan magawang ipagpalakpak ng todo sa iyong kamay sa mahal na Panginoon? Ba't hindi mo mapurihan ang mahal na Panginoon ng grabing pagpapasalamat? Dahil you have something that many people in the world asking for. Meron kayo isang bagay na ang mga tao sa buong mundo, mga minamahal, hinahanap nila yan at nire-request nila. Sa kanila, napaka-layo niyan. Pero ikaw, pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal. Ba't hindi mo magawang mapasalamatan Diyos? Because nakikita mo pero hindi mo maintindihan. Naririnig mo pero hindi mo naunawaan. Sabi ng talatang ating nabasa. Dahil unti-unti na nagkakaroon ng wala ka ng interest sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen. Pakinggan nga natin ang malakas na palakpak galing sa ating Diyos na buhay. We know that we need the Word. Sa totoo lang, in our hearts, in our mind, we know that we need the Word. Kailangan natin mapakinggan ang salita ng Diyos. Alam natin yan. But our interest, our focus, a thirst for the message is slowly being robbed from us. Alam natin mga minamahal na mahalagang pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya nga tayo dumadalo eh. Amen. Biyernes, Miyerkules, Linggo. Kaya tayo kikinig ng salita. But hindi natin namamalayan mga minamahal yung ating interest to understand and listen to the Word of God. Unti-unting ninanakaw ng dyablo sa atin. By way of giving us busy things. Sa mubas, binigyan tayo ng pagpapalang todo mga minamahal. Kaya wala ka ng panahon maglingkod sa Diyos. Busy kasi ako. Bibigyan naman ako ng tithes. Okay lang. Maintindihan ako ng Diyos. Amen? Kaninong teorya yan? Kaninong pangangaral yan? Hindi yan pinangaral ng mga pastor. Hindi yan pinangaral ng man of God. Amen? Tayo na parito, pinagpala nung ating marinig ang totoong pangangaral ng man of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. But we are busy listening to other words, not the word taught us by our beloved pastor. Masyado tayong nagiging busy doon sa mga aral na hindi tinuro ng mahal na pastor. Kaya mas kinaanong ipangaral sa iyo, hindi mo na pinapansin yan.
Parang punong-puno ka na, pinakamagaling ka na sa isip mo pagdating sa salita ng Diyos. Amen. Pagkabasa pa lang ng unang talata, akala mo, ay, alam ko na yan. It's not new. Hindi na kapagtatagal dahil bilang anak ng Diyos, alam mo na sa puso mo nakasulat ang mga talata na yan. Amen. Pero yung interest mo para malaman ng mensahe na mahal na Panginoon, yun ang unti-unting nawawala, kapatid, na hindi mo nababantayan. Tinutulugan mo ang salita ng Diyos. You don't give a moment to understand and di ba? Para pagbulay-bulayan ang salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya kunting kibot, tisod. Amen? Supposed to be, tayo na ay pumupunta doon, lumalaot na pagdating na may mga krusada, tayo na naka-front line, tayo na nagsasabi, pinagpala ko ng Diyos, halika kapatid. Pero bakit tahimik pa rin tayo ngayon? Kasi nagiging dull, nagiging mapurol ang ating pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Basahin natin mga minamahal, Hebro, ang kabanata ay 5, talatay 11 hanggang 14. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Hebreo, kabanata po ay 5, talatay 11 hanggang 14. Amen. Ito po ang nakasulat. Tungkol sa Kanya'y marami kaming sasabihin at mahirap na saysayin. Palibhasa'y nagsipurol kayo sa pakikinig. Sapagkat nang kayo'y nangararapat ng maging mga guro dahil sa kaluwatan, ay muling kayo'y nangangailangan na kayo'y turuan ninuman ng mga unang simulain ng aral ng Diyos at naging tulad sa mga nangangailangan ng gatas at hindi ng pagkaing matigas, sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katuwiran, sapagkat siya'y isang sanggol. That's right. Ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may gulang, sa makatuwid ay doon sa pamamagitan ng pamimihasa ay nangasanay ang kanilang mga pakiramdam upang makilala ang mabuti at ang masama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa Diyos na buhay. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, kaya from time to time, napakadali nating matisod. Bakit? Napurol na yung ating mga pakikinig. Hindi na tayo nag-grow. Kapag nakapakinig ka na, tumayo dito, mga minamahal, kilala ko yung Brother Joby na yan. You are not excited anymore. Bakit? Kasi ang tinitingnan mo yung tumatayo, hindi yung dinadala ng tumayo. Ang dahilan kung bakit ka nandito ay hindi yung mga tumatayo, mga minamahal. Ang dahilan kung bakit ka nandito ay yung sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga sabi dyan, no? Whom many things to say, but hard to be uttered. Seeing ye are dull of hearing. For the time ye ought to be teachers, ye have need to once teach you again, which be the first principle of oracles of God. Supposed to be kayo na nandoon, pumapalaot na, pero bakit hindi ka magamit pumalaot, kapatid? Unang-una, ayoko, wala akong oras dyan. Ay, hindi ko pa kaya. Ang daming puro negative, hindi ko kaya. Sino bang may kaya? Amen? Amen? Lahat ng ginagawa natin, kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Kaya kapag ikaw ay tinawag para maghayo, gawin mo ng buong pagpapakumbaba. Hindi pagmamalaki, kundi buong pagpapakumbaba. Kung ikaw ay tinawag para magbigay ng ikasampung bagay tandog, gawin mo ng buong pagtatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay tinawag bilang mga awit ng mahal na Panginoon, gawin mo yan ng buong kagalakan. Dahil not all are given that chance to become worshiper and singers of God. Hindi lahat binigyan ng Diyos ng pagkakataon maging mga awit ng mahal na Panginoon. Hindi lahat binigyan ng Diyos na maging manggagawa ng mahal na Panginoon. Amen. Pero yung mga binibigyan ng pagkakataon, pinakakawalan nila ang mga pagkakataong nasa kanila. Sabi ko nga, kinaiinggitan yung mga bagay na meron tayo dito ng maraming mga tao sa buong mundo.
Amen? Others, nakita nyo, bakit ang Amerika pumupunta ng Pilipinas? Yung pag meron tayo mga krusada, yung ating mga evangelists from other country, they come here sa Pilipinas para maramdaman lang nila kung paano kumilos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo ba kung magkano ang pamasahe papunta lang, pauwi ng Pilipinas? If, for example, you're from USA, kung ikaw ay galing Canada, kung ikaw ay galing Europe, pero they fly papunta sa Pilipinas. Anong meron? Madama ang banal na presensya ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang Kristiyano, mga minamahal, pinabaliwala niya. Amen. Akala niya, it's a normal thing. No, it's not. For those who have felt the presence of God, you are blessed among the blessed. Kung ikaw ay nakadama ng banal na presensya ng Diyos, pinagpala ka sa lahat ng mga pinagpala. Amen? Dahil ang banal, alam natin yan, ang banal na presensya ng Diyos doesn't dwell to anyone. It's not worthy. Kaya tayo nagiging worthy, mga minamahal. Dahil nililinis tayo ng dugo ni Kristo. Amen? Kapag ikaw ay nagpuri, humingi ng kapatawaran, ikaw ay nagpuri sa Diyos, ang sabi ng Biblia, the blood of Jesus cleanseth us. Nililinis tayo sa lahat ng kalikuan. Amen? At doon, mga minamahal, kapag nalinis tayo, doon dadaloy ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero kung hindi ka magsusumika, sabi ng mahal na pastor, kung hindi mo maramdaman ang banal na presensya ng Diyos, despite yung kaliwat kanan mo ay grabing pagdama, pero ikaw hindi mo magdama, lumuhod ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag ikaw ay lumuhod at wala pa rin, do agonizing prayer. You know agonizing prayer? Sometimes, kinakailangan maramdaman mo ang pain para lang makuha mo ang habag ng mahal na Panginoon. And then you will feel the presence of God. Kapag nakita ng Diyos, dalisay ang puso mo sa pagsaganap ng paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Pero umabot man tayo ng 8 oras, 24 oras sa pagpupuri, if you're not so serious sa pagpupuri at paglilingkod sa mahal na Panginoon, wala ni isang patak na luha papatak sa iyong mata at hindi mo maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Dahil hindi mo pwedeng dayain ang Espiritu Santo ng Diyos. Amen? Amen? Those who are baby doon sa tinatawag nating grabing pagtitiwala sa mahal na Panginoon. 1, 2, 3, dama na nila kagad yan. Amen? Joyful pa nga lang, grabe ng pagdama eh. Dahil ang kanilang puso ay isip talagang they're here to worship and serve the Lord. Pero kung nandito ka just for compliance, I tell you, beloved brethren, sayang ang pagkakataong binibigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang rason kung bakit the retention of the word is law. Yung ating pong yung para manatili ang salita ng Diyos, yung ating pinag-aaralan napakababa because our interest of listening nawawala. Ang sabi pa diyan, the following the word is very poor. Kung paano mo sundin ang salita ng Diyos, mababa ang pagsunod mo. Bakit? You are not interested doon sa mensahe ng mahal na Panginoon. Kaya kapag nagbi-meeting ang mga choir, bakit paulit-ulit ang topic? Because the performance, kung paano natin sundin, how to follow the Word of God, napaka-poor. Because our attention, gusto mong pakikinig ng salita ng Panginoon, nawawala. Amen? Amen? Sometimes nagagalit pa tayo sa ating mga minamahal na manggagawa. Ba't kailangan kunin ang aking cellphone? That's my private property. Sa totoo lang, dapat magpasalamat pa tayo. Because they want us really to 100% mapakinggan natin ang salita ng mahal na Panginoon.
Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Third thing, famine of hearing the word means word is preached twisted from the truth. Nawawala daw yung tinatawag na pagkakaroon ng famine ng katotohanan na salita ng mahal na Panginoon. Dahil kapag yung mga aral na mapapakinggan mo, yung mga nakakausap mo, hindi na yung katotohanan na turo ng mahal na pastor ang sinasabi sa iyo, kundi inintertwine at pinilipit na ang katotohanan. Amen? Amen? Oh, lalo yung mga Kristiyano kung minsan, talagang kung ano-ano mga pinapanood, sinasabihan tayo, makinig ka sa preaching na mahal na pastor. Amen? Amen? Dahil in them, nung tayo ay may karamdaman, nung narinig natin siya nag-preach, pinagaling tayo ng mahal na Panginoon. Amen? In them, in those words ng mahal na pastor. Nung ikaw ay napakasama ng pag-ugali, binago ka ng mahal na Panginoon. Amen? Nung dati mong buhay, talagang walang silbi. Amen? Pati yung how you live, kung paano ka namumuhay, nandun ang kahirapan, problema, umaga at gabi. Pero nung ikaw nakapakinig ng salita ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng kanyang man of God, the end-time prophet of God, pinagaling tayo at pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang manalangin tayo, mga minamahal, huwag maubos ang mga authentic na mga mangangaral na mahal na Panginoon. Amen? Pag sinabi kong authentic, yung hindi bumibitaw sa pangangaral na mahal na pastor. Amen? Amen? Dahil doon tayo pinagpala, mga minamahal. Kaya tayo nagkakandawindang-windang dahil humihiwalay kung sino-sino ang ating sinusunod. Ang sinasabi, mga minamahal, kung anong pinangaral ng mahal na pastor. Iyon ang gawin mong tuloy-tuloy dahil yun ang dahilan kung bakit isa sa dahilan na nung ating napakinggan niyang pinagpala tayo ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang tanong, sino ang pwedeng gagawa na ikaw ay dayain? Mga minamahal. Amen? Sino magsasabi niyan? Kapag ang tatayo dito ibanghilista from other church, sigurado kong bago pa siya nagsasalita, tatayo ka na at hindi ka na makikinig. Amen? Oh, ayaw mo madaya eh. Amen? Pero sabi ng Mateo, kindly, basahin natin. Akalatang Mateo, Kabanata 7, talata ay 15. Kindly. Lapit na po tayo magtapos. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 15. Ganito man sabi, Mangag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, dadapot sa loob niya ay mga lobong maninila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Ang sabi ng talata, mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Sabihin, nandiyan na yung bulang mga ngaral, bulang propeta. Amen? Tapos, na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa. Sino mga tupa, mga minamahal? Di ba meron tayong tinatawag na shepherd and the sheep? Di ba? Yung shepherd, siya yung pastor. Amen? At merong sheep, yung mga tupa, yun ang kanyang mga inaalagaan. So kung sinasabi dito, mga minamahal, na mag-ingat kayo sa bulaang propeta, nagsisilapit sa iyo na may damit tupa, ay katakutan mo, hindi yung namangangaral na kung sino-sino dito, mga minamahal. Katakutan mo yung katabi mo, kaliwat kanan. Kapag iba na ang sinasabi niyan sa pinapangaral ng mga pastor, sabi ng Biblia, mga minamahal, datapwat ang mga taong yan ang kanilang loob, bagamat sila nakadamit tupa, ang kanilang loob ay mga lobong maninila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, hindi ibig sabihin mga nakaputi din yan,
mayroong bitbit din na Biblia yan, mahaba din ang buhok yan. Amen. Pero kapag ang sinasabi na niya ay hindi na ayon sa sinasabi ng mga pastor na tinuro sa atin, mag-ingat ka. Dahil yan ay bulaang propeta na nakadamit tupa, pero sa loob sa kanyang katawan ay maninilang lobo. Yan ang sisira ng iyong pananampalataya. Yan ang sisira na yung kainitan mo dati mawawala yan. Yan ang sisira ng ikaw ay mainit na instrumentalist, ikaw ay mainit na worker, ikaw ay mainit na mga awit, ikaw ay mainit na ginagamit sa basa ng mga Panginoon, mawawala yan. Magtatampo ka. Bakit? Dahil dun sa Manila, nakala mo, brother, sister. Kaya sabi niya, no, hindi niya sinabi, mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta, nagsilabi sa inyo na may mga damit, mga, di ba, pastor. Hindi. Damit tupa. So, ibig sabihin, katulad natin sila, yun ang dangerous. Akala mo, nagmamalasakit sa'yo. Ha? Pag nakita nila mga minamahal na tisod ka, lalapitan ka niyan, nga, ganyan talagang taong yan. Instead na palakasin ka, ipanalangin ka, para ikaw ay muling tumayo at maglingkod mulit manumbalik. Talagang gagatungan pa nila yan, para ikaw ay lalong mawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Mag-ingat kayo sa taong ganon, sabi ng Biblia. Hindi ako nagsabi niyan, ang sabi ng Biblia. Dahil yon ang mga maninilang lobo. Pumalakpak po tayo na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. False prophets are not shepherds' clothing, but sheep's clothing. False prophets, they will not tell you the truth. They twist the truth. Amen. Amen. Yan mga minamahal ang sasabihin nila, mga minamahal na talagang kapag sila mga minamahal, sila mga dating mga kapatiran na sinasabihan ng mga pinagmamalandakan nila, mga minamahal na tayo daw, sinasamba daw natin ang mahal na pastor. Never ka narinig yan. Walang sino man tinuro ng mahal na pastor, ako ang sambahin niyo. Ang sabi niya, worship the Lord. Sambahin mo ang mahal na Panginoong Isus. Siyang kaisa-isang Diyos. Pero nung pinagkakalat nila, mga minamahal, ay, sa Jesus Miracle Crusade, galing ako dyan eh. Sinasamba na namin, mahal na pastor. Siyo, ikabala ka. Pero never itinuro yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Tingnan mo kung paano nila baluktutin mga minamahal ang katotohanan. Ang sabi niyan, sila yung mga dati mga nagsasabi dati, beloved pastor is the end time prophet of God. Ngayon, nagsasabi na hindi na. Amen? Oo, dati natin nung sila kung pa, talagang grabe pa. Sabi, mga pastor. Pero ngayon, sila ngayon ang tumutulisa. Nasaan? Yung dating aral na napakinggan mo sa propeta ng Diyos. Amen? Sila mga minamahal na kapag ikaw ay nilapitan ka at sasabihin ng kapatiran mo, ay huwag ka na magbigay. Hindi na yan uso ngayon. Para lang sa Old Testament yan. Hindi yan ang turo ng mga pastor. Amen? Sila yung mga may sasabi, ay, huwag ka na mamuhay ng kabanalan. Naintindihan ng Diyos. Wala sa outside appearance yan. Nasa puso yan. Hindi yan ang turo ng mga pastor. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So maski na ikaw, sila mga matatagal ng mga Kristiyano, masasabing sila yung pioneering o kung anuman, mga minamahal. Hindi ibig sabihin sila matatagal na, sila na yun, tama. Malalaman mo sa kanilang mga salita, at kapag nakita mong hindi na ayon sa salita na itinuro sa atin ng mga pastor kung saan tayo pinagpala, sila yung mga sinasabing bulaang propeta. Amen? Amen? Galatia, Kabanatay 1. Kylie, Galatia, Kabanatay 1, talatay 8 hanggang 9. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Tingnan nyo, puting-puting na maliwanag na. Amen. Dapat gising na tayo, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Galatia, Kabanatay 1, talatay 8 hanggang 9. Amen. Datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit
ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Ayon sa aming sinabi ng una, ay muling gayon ang aking sinasabi ngayon. Kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na ay matakwil. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen? Lahat nung nangaral ng mga pastor, ang ating binabatisan pastor, na sila pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo yan, ang dami-dami natin, di ba? Here comes people saying, ay, hindi totoo yan. Ano sinabi ng Biblia? Maski na kami o ang mga anghel bumaba mula sa langit, magsabi ng ibang pangangaral. Aral, maliban doon sa pinangaral sa inyo, siya ay matakwil. Amen? Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, mag-ingat talaga tayo, mga minamahal, sa ating mga kinakausap. Dahil akala natin, mga minamahal, okay pa tayo. Gigising na lamang tayo, mga minamahal. Yung palang ginagawa natin na famine, doon sa tinatawag nating pakikinig na salita, inatake na pala tayo, mga minamahal. So, what are we going to prepare? Kapag alam natin na yan, darating ang famine na yan, mawawala yung interest, mawawala yung mga totoong mga mangangaral. Magkakaroon tayo ng mga mangangaral nga, pero tinitwist nilang katotohanan. Nasaan na yung tamang pakikinig? Alin ang katotohanan para natin anong dapat nating hanapin para tayo masabing tama yung ating pinapakinggan, mga minamahal. Save enough words and personal experiences while having the time in order to have something to draw during famine. Habang ngayon pa lang daw at hindi pa dumarating, mag-ani ka na ng totoong salita ng Diyos. Amen? Feel the presence of God. Imbibe the Spirit. Amen? Pag-oras ng pumuri ka ng todo. Pagpalakpak ka ng todo. Magpagamit ka sa malapay. Because darating ang oras, mawawala yung pagkakataon na yan. At least ikaw, meron kang naimbak na pwedeng gamitin panlaban. Tumagal ka lamang during famine period. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, today is the time of saving. Today is the time of learning. Today is the chance to accumulate the words or the learning from the Lord. Amen? Sabi ng Philippians chapter 4 verse 9, those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat daw nang napakinggan natin sa mahal na pastor, sa kanyang mga mangangaral, mga natanggap natin, natutunan natin, ay yung sabi niyan, gawin natin. And the God of peace shall be with you. Amen? Amen? Huwag kang hihiwalay. In times of famine, God always has advanced step on how His children be spared from the effects. Maniwala kayong bago dumating ang mga sakuna sa buhay ng mga anak ng Diyos, nagpiprepare ang mahal na Panginoon para sila'y ma-spare doon sa epekto? Amen? Totoo yun, mga minamahal. Si Joseph, anak niya ko, minamahal. Si minamahal ay grabing dinanas niya. Sa kanya mga kapatid, sabi mapaborito siya. Amen? Pero nang ginangyari mga minamahal, dahil sa nainggit, ibininta siya sa mga merchants. Nung bininta siya sa merchants, mga minamahal, ay talagang nandoon na talagang masama loob niya. Amen? Pero doon nakita mga minamahal na talagang may potensyal, na talagang magaling. Amen? At yun ang dahilan kung bakit mga minamahal napaibig sa kanya yung asawa ni Potiphar. Dahil ayaw niya, may takot siya sa Diyos, ayaw niyang patulan yung asawa ni Potiphar. Nakulong siya, mga minamahal. Ikinulong siya, mga minamahal. Doon sa kulungan, nakilala niya isang tao, mga minamahal,
na magsasabi sa hari na doon sa kulungan, mayroong taong marunong magsabi ng tungkol sa panaginip. Kaya tawag sa kanya noon, Joseph the Dream Teller. Hindi naman Joseph the Dreamer, kundi the Dream Teller. Amen? At yun mga minamahal, nung nagkaroon ng problema yung mga minamahal, sabi niyan, tawagin mo yan. At sinabi niya, doon itinaas siya na maging isang gobernador. Yung pala mga minamahal, magkakaroon ng taggutom. Lahat magkakaroon ng taggutom. Pero sa Ehipto, maraming pagkain doon. Ginawa siyang gobernador doon. Nung mangailangan ng kanya mga kapatid, mga minamahal, ng pagkain, kailangan nilang pumunta sa Ehipto. Di nila alam yung kanilang kausap na gobernador doon, yung itinapon nilang kanilang kapatid. Yung ibininta nila. Sometimes, yung mga trials in life are preparations of God para pag dumating ang bagay na ikapapahamak ng Kristiyano, may magamit siya para sila ay tulungan. Amen? Amen? Totoo yun mga minamahal. Bakit kinakailangan pagdaanan lahat ni Joseph ang bagay na yun? Para lamang maging gobernador. Para sa ganun, pag nagkaroon ng tagutom, mayroong malalapitan ng kanyang mga kapatid. Tingnan niyo, how God works perfectly. Kung paano niya gawin ang kanyang mga pangako sa buhay ng tao. Amen? Si Isaiah, mga minamahal, nung magkakaroon ng grabing famine, anong ginawa mga minamahal? Sige, pumunta ka doon dahil hindi ulan. Magkakaroon ng tagutom. Pumunta ka doon sa liblib. May batis doon. Doon ka. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ating basahin yan mga minamahal. Huling talata yan mga minamahal. 1 King, kindly. Si Elijah. Kindly, 1 King chapter 17 verses 1 up to 4. Last verse. Unang Hari, Kabanata 17, talatay 1 hanggang 4. Dito po sa aklat ng Unang Hari, Kabanata 17, talatay 1 hanggang 4. Ito pong nakasulat. At si Elias na Tisbita, na sa mga nakikipanmayam sa Galaad, ay nagsabi kay Akab, buhay ang Panginoon ang Diyos ng Israel, na ako'y nakatayo sa harap niya. Hindi magkakaroon ng hamog o ulanman sa mga taong ito, kundi ayon sa aking salita. At ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya na nagsasabi, umalis ka rito at lumiko ka sa dakong silanganan at magkubli ka sa tabi ng Batis Seret na nasa tapat ng Hordan. At mangyayari na ikaw ay iinom sa batis at aking iniuutos sa mga uwak na pakanin karoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Grabe kabuti ang Diyos. Amin na mahal. Amen? Kapag tayo may mangyayari sa bagay sa atin, inihahanda na tayo ng ating mahal na Panginoon. Sabi niya kay Elias, mga minamahal, o sige, mawawala ng pag-ulan, walang pagkain. Pumunta ka doon sa may cherit na batis. Doon ka mag-stay. Tapos, para may mainom ka. Tapos, yung kakainin mo, papuputin ko yung mga uwak. Dadalang ka ng pagkain mo doon. Sinong Diyos ang makagagawa niyan? Kundi ang kaisa-isang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen? Amen? So, sa buhay natin, mga magkaroon man tayo ng famine, the worst famine, spiritual famine, asahan mo ang tulong ng Diyos. Ang kailangan lang, magising tayo. Kailangan lang, mga minamahal, ma-aware tayo na ito pala inaatake na pala ako ng kaaway ng Diyos. At kapag nalaman mo, kapatid, na medyo inaatake ka na, humingi ka na ng tulong sa mahal na Panginoon. At ang Diyos kailanman, hindi niya tayo itataboy kapag tayo lumalapit sa Kanya. God is preparing us to every battle that we face along our way, our journey towards our salvation. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. When I am down
and oh, my soul so worried, and troubles come, and my heart burden me. Then I am still and wait here in the silence until you come and see the Minsan pa mga minamahal. When I was down and oh, my soul so weary, and when troubles come and my heart burdens me, then I am still and wait in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on my hallelujah. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to hallelujah. Minsan pa mami naman. When I am down and oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdens me, and I am still and waiting in silence until hallelujah and sing with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up. Hallelujah. Praise the Lord. I am strong when I can hold your shoulder. You raise me up to more than I can be. Mga minamahal, we fought so many battles in our lives. Napakarami ng problema ang ating naging kaharap, kalaban. Pero tingnan niyo mga minamahal, bakit buhay pa rin tayo hanggang ngayon? Hallelujah. Because God is preparing us. Bago dumating ang bagay na yon, inihahanda na tayo ng Diyos. Things na hindi natin maintindihan ngayon. Sabi ng kanyang salita, hindi mo maintindihan ang aking ginagawa ngayon. Pero sooner, maintindihan mo lahat ng bagay nito. Amen. Hallelujah. Ang kailangan mo lang, magtiwala sa Kanya. Bawat problema, may solusyon ang mahal na Panginoon. Bawat takot, there is calmness given to us by our God. Hindi nagbabago Kanyang pagbibigay ng kalinga sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Ang kailangan mo lang, lahat ng nangyayari sa buhay mo, kasama sa plano ng ating mahal na Panginoon. You raise me
so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. Hallelujah. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Let us pray. Heavenly Father, alam po namin, napakarami pang bagay na darating. Bilang tao, nakakaramdam kami ng takot. Pero alam namin, hindi mo kami pababayaan. Alam namin, ng dugo ni Kristo ang siyang aming panghahawakan. Ikaw mismo, mahal na Panginoon, ang kaaming kalakas. Make us strong. Strengthen us. Gusto po namin magmana ng buhay na walang hanggan. Gusto namin ka makita face to face. Gusto namin mawala matapos ang luha sa aming mga mata. Gusto namin marinig mula sa iyo, mahal na Panginoon. Welcome, my precious child. Enter the kingdom prepared for you, even from the very foundation of the world. Tulungan mo kami. Nais namin magmana na buhay na walang hanggan. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagagawa. Mga pagdududa. Palitan mo ito ng kalakas. Palitan mo ito ng pananampalataya. Pag-ibig, pagditiwala sa iyong mga salita. Ito ang aming panalangin na may pagpapasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Beloved newcomer, beloved visitor, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba, kundi ang ating mahal na Panginoong Jesus. Tumawag ka sa Kanya, nakikinig ang mahal na Panginoon. Pangalaway, pagsisisi. Kailangan magsisi, lahat ng tayo nagkasala. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. At ang pangatlo, ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, so that sins may be forgiven, and you shall receive power to the Holy Spirit upang ikaw magkaroon kapangyarihan, palayasin lahat ng gawa ng kaawas ng buhay. Pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Gaganapin mo yan, magpatuloy ka. Sa ating mga beloved viewers, magpatuloy kayo. Huwag kayong tumigil. At ng Diyos ay nahahabag sa bawat lumalapit sa Kanya. Sa oras tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, itaas niyo yung mga kamay, ipigitan niyo mga mata. Lahat ng aking sasabihin, sumunod po kayo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita
na aking napakinggan sa araw na ito. Meron palang mangyayaring tagutom sa pakikinig ng salita ng Diyos. Salamat, mahal na Panginoon, binigyan mo kami ng babala. Nalaman namin ito na kinakailangan naming maghanda. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa. Mula na ko magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamadakilang Diyos ang banal. Sa iyong pangalan namin, pinakamarapis. Maraming salamat po sa mga kaluluwang lumapit sa mga Panginoon. Nagbigay paunlak sa iyong panawag ang mga Panginoon. At sa oras na tumala Panginoon, ano man kanilang panalangin, ang pangangailangan, tugunan mo sa mga kaparaan ng mga Panginoon. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang bagay na imposible sa iyo, mga Panginoon. Sa pandalangin na aming ginagamit ng mga Panginoon, Estrada, Almeida, ay mga minamang magagawa, mga Panginoon. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Gawin mo silang tuyan ng Kristiyano sa isip sa katotohanan. Nawa hindi yun natuloy ka ng paglilingkod. Simula pa lamang ito makasama namin sila upang hanggang sa iyong pagbabalik sila ay makasama sa paglilingkod sa iyo, mga Panginoon. Isulat ang kanilang mga pangasaklan na buhay dyan sa kanilang sampu na kami sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen, amen. Amen, amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay natin ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa banal sa iyong pangalan namin, pinakamamal na Panginoon sa iyong salita. Kapag kami maramdaman sa Santong Espiritu, kami magkapayapalaya sila at ang gawa ng kaaway sa oras sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista with Estrada, Almeida. Ang pumaminama naman manggagawa sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, ubo, sipon, high blood, stroke, I command to go out in Jesus' name. Be healed, be healed, be healed. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Panlalamig, panlulupaypay. Mga paggabay sa iglesia. I command to go out in Jesus' name. Cast out, cast out, cast out, cast out. In Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo natin ito ba yung mga minamahal? Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo tatalon-tatlong beses. At sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord, amen. Ang kinina po natin na yung ating pumapinalangin ay atin lang natanggap, amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God, amen, praise the Lord. At dyan na po tatapos ang ating pong pakikinig ng pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. Tinanda ko na po sa ating po mga announcement. Narito ating beloved brother Alvin para sa ating mga announcement. Praise. Amen. Praise the Lord. Puri po ka pong pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Amen. At palapakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Hallelujah. After ng closing prayer, mga minamahal, meron pong practice ang ating pong beloved adults choir at ang ating pong mga beloved youth and singers choir, mga minamahal. Amen. At yung proyekto po na sinabi po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy, mga minamahal. Amen. Bawat pamilya, mga minamahal. Amen. 5 o 10 upuan, mga minamahal. Amen? Ito po yung project natin, mga minamahal. Amen? Tayo po'y makiisa, mga minamahal, upang sa mga susunod, mga anniversary, may mga events,